buntag. Akin ni imong igsuon, higala. Si Bulanong Dako, makihimamat sa mga igsuon ni Idol Flor de Lisa Burato, nga gikan sa Alicia, Bohol, muani sa Valencia, Bohol, aron sa pagbisita sa ilang igsuon nga si Idol. So atong atangan unja guys, ang pag-abot nila, o kita manghinaot nga makauyon sab sila nako. Sige guys! Oh, masuk pa. Ayan! Init man! Ala, nakasunog! Nalapas! Nalipang! Nansa? Dali! Hi! Welcome to... Hello! Welcome to Nanay Isang In. Ako rin si Universe. Mama Julie. Hi, Ma'am Terry. Idol na. Idol na Hi, idol. ma'am! Si Ma'am Jol. Madyo Bales! Ya John. Madyo Bales, ma'am! Hi, Lexi. Kailan di mo kayo sa kuno? Hi. Kami, please! Amin, ni Bulanong Dako. Wala nang dako. Welcome to Nanay Isang In. Nananisan imong channel? Bulanong Dako. Asa man niya? Mga rin dari? Oh. Asa man rin Kare. Come here. Inside, dali. Dali, come on. Ate, saan galit eh? Ah, are ako. Kapa, bunga sa sila. Guys, nanadyo ang atong gihuwat guys. Ang mga bantugang vlogger sa Alicia, ani-ana ni sa Nanay Isang In. Ato silang himamaton guys. Oy, musuod ko gamay. So, dako, adyo na gamay! Naman na kayo duwanan eh! Paano kayo duwan? Duwa eh! Naman eh, paduwa ka rin, tayo magpugangani. Sa bata. Sorry na, tapag... Yung katubig? Nagamit na sila sa mga mamon guys ya. Kahit ba kang ingay, nanilis eh? Kaya Mama Julie. Murag na ang nitro kami. Eh! Hi! Ay, Mama Julie and family. Asa mo ng pamilya? Mama Julie Yeah. lang eh. Lai, makitaas man! Di man mo bones! Di nagigilid kan! Yung hurikan. Agay na! Hurikan. Di nagigilid kan, te? Di eh. Dirat ko siya. Hoy! Lumig ka na nagigiligta, ginitikay! Pero kauyab na na! Paabot lang ng adlaw. Ikin na na! Sige ka ni! Paabot Huwag magitik ng aloy! Sabi nga, ano kung sila namin matungkap? Nay mangga til. Napawala. Uy, siya pa ka naman ka. Di mo ba? Wala. Ako ra. Ito bukina. Hada ko lang yun. Ano ko nung kwarto, gamay. Kasi na ko nung makad, ako ko nung ikaw, ante. Ilaw pa. Bakit ka ron, no? Kaya basa. Magbutang ko ha kamera ha. Oh, bahala mo di ha. Asa man ninyo hati? Labi lagi. Anira. Anira. Katong nailipakan lagi ni kami. Kuha sa nipa ang silang pini. Galing kay bawo doy magbuting ang tatapuhon. Domingo ko maning ulit sa mga diri. Ah, sige ba si Mulin. Anara, pwede na pag anara ta suba, di na ta Bawa sali pa ka, Bri. Oh, gusto niya siya itong nipa lagi. Siya yung anak ko. Buhon, malo yung Ginoo. Hindi ka mukhaan? Di ko nuti.
Bali mo sa dako nga kwarto. Ikaw may iwan kita natin. Yes. Ano ko lang kuha ni Ginoo ko dyan asa magkatiningan ako sa ko mabrita giza. Ewan ni bay. Dili oy. Gipialan lang. Sabi ko, yung na kayo akin na ko. Yaya, ayaya ka to. Kita bakante pala ng orto ha. Oh. Sa pwede ko na lang mag-vlog uya. Pwede. Magdan uyam ako. Balik manggain. Baka mo kay katusan ko. Pwede magdala. Eh, karaman. Di ka lang kung baka wala mo kanino. Ha? Ano nito? Hindi Hindi mo vlog ani. Hindi ko ba? Ako. Huwag mo vlog kaya huwag mo kapanin ko dito. Vlog na. Hindi mo nga. Kaya gabihin na ka silit na. Uy, daga para ba ko ha? Daga ba? Daga na. Cha. Zo ka kasuay ko kasuay ka. Tagal ulit tao. Ha? Kasuay ka buwan sa una pod. Ha? Kasuay ka buwan sa una. Wa ka gigiling. Nangapon na na. Ha? Daga na kog apo. Aw, ko para kasuay kilig. Kilig to the bones. Mukha ko bibig ka sa sante. Muglo ka ko. Nay, nay dukot. Oh, saro nay. Kaya mo ni Ana. Eh, bawa na. Uy, ito si mo ginamos kay. Di kamera sa sa na rin. Ay, ter na pa kung pinalita siya. Ibo ni siya kanay mo. Buras. Nasa likod ba sa inyo? Te, watos konti. Karangay watermelon. Garlic din ng paog, spicy sweet and spicy tuyo. Cha, di ko na. Sabi na mo. Ay mo, ginagawa mo. Abi. Sabi na mo yung gamor na. Oy, tag 340 ako sa ani. Bato ka lang mas kante. Kante. Paglapos na dagong ko. Uri aman di ay. Kali. Nami lagi. Dagong ko. Ako na Di, ang dahil ko ang gulat mo, dagong ko. Dito sa later. Sagyawan Yun na dito. Kala, dapat ko channel ni Ate Lily. Dapat ni pagabot na mo, nanungkap pinda dyan. Inabulan na ako. Nanungkap ko, katas na lang doon. Magsarot eh. Ano bang gare ha? Kay bulas ko. Ano na lang ka Kasi may pwede yan yung mapwede ni Malaysia. Na. Unsa man? Unsa man? Center na. Unsa man? Ano mo inject Kasi ang maintenance nga inject, basta lubot. Oh. Kunot. Na may mga makasampit na taan ng mga nurse ana. Okay naman na siya sa health. Pero kamo lagi mo inject ng dagko, baka yung mga sirens. Oh. Hindi mo lang. Kanus karon Banda pa na dyan. sa Mandira ba kadya mo'y office? Sinag-29 pa. Ah, 29. Okay pa. Okay ra. Hilit siya yung Ano pagkawan na yung ko? Kung sa'yo mo nga, sa'yo mo kante. Bulanong dako. Wala na ko. Mm. Sa kaya na, kapag na mo ka video. Dagan na sa Wa video. ko ka ay baho. Dagan na. Pero sige sa dagan sa basa kay masipag na lang video. Subscribe na ko. Subscribe. Ha, kumuglo ka. Bihib ko ya, kaya na. Kung saan mo yung video. Dagan ka ay 1,000 kapin. Duha nagikabog akong channel. Hindi ka man hindi naman sa puti na malite. Hat na nagikan. Ha? Ang naghanap si Mug makaon. Karon na gani ni kinamo. Bukod sa mo. Wow, asa ni makaon? Wow. Di mo bigaw. Buti do. Mo din mo ako may man madan nila lang ko na ini. Oh. Mag-effort ulit ka madunggan. Transfer sa Kailangan dyan manawag kung one hit. Isa na ba tumini lagi? Pag sa dyan yung kwarto. Duha man ako. Kuan. Nawa magpurtahan na rin. Oras ba? Ah, nabandi di ay ko. Among kwarto duha ang pultahan. Ah. Hindi ko kung sira magkalit. Kani tet. Ang gamos. Nain dito. Ay ko na dito. May mga tao po. Wa. Na may giwat Kasi ra lagi. magtagsa to tanan. Hindi okay man si manager o kanang i-transfer mo sa dako nga room. Kaya umabot tong gis kan adto pa ibutan nga man po.
Dati pumilis. Okay. Naiwat giwat na mo urong pero duha ka agis ba tuman ba to? Iwan ka sa libo. Ano na nito yan? Magkuha na may extra nga po. Dili na mo transfer. Oh, wala. Lagi kay dagang punggutan. Di mo nalipuan. Di mo ako kayo mamatay mo bakit po. Yang sa una, bugnaw ba kayo mga ikon? Ba? Awan yung gabi eh. Hanggang ang tila na. Ya may kuan ro mausan. Ato na kayo sa standard. Kaya bukit ka. Ato kas dati sa ilang cellphone. Yung ilang sa 3. Kamu doha. Nabagdag ko kayo. Luya. Buntas ka sa tigalo ito ng atin. Ha? Luwi mo dyan ang mabuntas. Di ba luoy wato sila lang sa katre ibutan. Luwi din yung mabuntas. Lagi na may katre ko datong kuan. Bakante. Kaya nabuntas. Kaya tigan mo nga dito. Oo, 2 kilo. Kaya ko na rin. Naman ka, na steel eh. Hindi mo buwan mo kuha. Ang nasuya mapunat ka ni ay sa siyang mangga yung palit. Ako eh. Naduha na ni. Budi-budi. Sakto lang dito. Hindi mo lagi si Alexander. Iwang kay. Kaya ko man sigbay. Hindi ka buntag sa di ka mo ito siguro. Lipstick ko na. Ano ito ka dyan? Hindi buntag. Ang ulit siya si Bud. Buntag. Lipstick ko si Bud. Sino ka uyan nakaliksi? Kasi na may karas. Ito gusto kang kulanan dito. Kapag mo pagkakawin galis pa siya eh. Ha? Pagkakawin galis pa siya. Wa. Ano ba? Ato na po niyo. Kasi nakita, kasi sa maribuk na O pala, size siya nga ako. Nala pa isang bakal ni. Hindi eh, natudras yung pagong ko ng Milano. Motor. Mga motor. Nindong sa ila. So ako, Eh. Di man ko kaigo. pagkako kayo. Lagi wa mo gani sa amo guys, no? Kuan ni Cebu. Hindi ko kaayo. Ha? Gapa mo daw siya. Si Bulanon na po. Si Ate Lily. Mutit ko kate. Dili. O, sige pa yung patiktok ka. Dili. Ikaw Lex. Lexi mo TikTok ka na? Asa man tonight eh? Hindi sa processor na ka. Asa man tonight eh? Tuwan lang niya. Hindi, may tanda na kayo. Ano naka, ano na magagawa. Ano po? Pilo na natin? Wah, asaw. Ato nang utangan mo. Para sa mga pindas-gawas. Yara ba ni abot kung dyan ang sapayan ng hanjag? Sika to. Dagko rabag pasayan ng dagko paani. Kaya na ka to? Wa, murag gikan to sa kuan, murag gikan sa ubay. Sika to. Basta na. Oo, may Pepsi na Kadtoy paborito ni Ma'am Ames. Dagko kayong Kung sa oras ni Agi? kuan. Paglakaw niyo dili padugay. Lagi. Napagod ko kwarta pod. Dapat ko ubay-ubay kwarta, mayo ra. Kaman mo inastiri? Wa man diha pa. Amo pa din. Wa- Pagbuntag pa di ay. Buntag pa. Sa? Wala ang hindi mo kuha mo lahat. Mungkin mo. Ano vlog mo di ay? Hi! Nakos! Bye ni Ate Lily, Bulanong dako. Agbay, kuha ng bye ha. Di agbay. Nanaka sila na ni isang. Laho ko rin na isa, labaw. Ah, motor ni intro. Niya naman kuha si Zek. Kritikir ko yung boss nga. Isang. Ano yung ba't siya? Ano mga iyan natin? Ako ilan ni ini dito. Ano? Dito ah. Asa man tayo dito? Nilili, nasa dagat. Ngayon itong nipa lagi. Gusto ko Ang ito. lita. Puhon lagi. Kanang Tomorrow. Wala ko nung di pala dya.
Oh, lagi. Kamu lagi na sila sa udi lasa. Di man madyo ng ladya. Kay Kaya gani. gagahit na. Si mama may suito, mang Flor, Minchag mauna. Winnie. Adi, mo ba na? May suito? Uy, nag-tiktok ako. Dahil, tiktok yung mga, tiktoker, maday po itong mga bata. Puti. Apa ko kapasar ng YouTube mo TikTok na putang. Nya karon mo angay ako TikTok ni matiwas ra akong vlog. O TikTok. White kita. Lagi ang ja focus lamang ko sa YouTube kay kasi hindi ay og kaloy-an ta. Meron sa rin din. Kaya kami, ano ba sa pinili mo? Marami pong pag-akila ng dana. Ano ito bang kayo na mag-day? Ako, diyan ko Tira. hihilap ko kay kanang naaan pa po scammer pag-apply sa kaong ko. Okay. Ano hindi nag-scam na hospital kami? Kaya parang biglang. Mo ba? Pag-apply na sa landang. Yun sa yun. Sugay ko, gagawin ka. Kadang di mo tres na pin. Yun sa napagkuhan ni mo nga. Kuhan. Pagpangitaan ko niya o katong dili. Di ba katong pangat? Nasa kwarto tiwa. Alam mo ko to te. Ikuha mo to. Na may aircon. Pangitaan man dala to kung actuation mo maduling anak. Wala ka makatap, na mo kayo na. Aman! Nagsirap sa ko. I-off niya ha kay ba Ano na yung mga trial. trials. Ayas sa pag-imupas. Oh. Ano sila inom ka bukanaw, makabukwag. Oo. Kaya ngay mag-YouTube. Mm. Lasta. Pero kuhaan ka lang dito, makagdun. Sa Oo. kuhaan, Bati kagnaw, inom pa ka. Oo. Ginoo ko. Kaya ngay mag-YouTube boy. Makaputos lasang. Oh, lalo uya. Yung akong pangag, agoy. Wala siya. Ako, di ba luwa naman ko na ako. Kabagagan, di kulaan sila baso. Oh. Yun sa pag-ingon nga, nag-scam ka ni. Hindi na sila kuhaan ka na may lalagi ka ni marami bulan na nga vlogger kay hindi ko na sige sige yung bungay sila dito ay, aksuon mo ko. yung bungay ito yung marami bulan na hindi mo sila katuo kay meron to sumigida Ano din? Middle name. dihan na sila nito pag ingon ma'am basig na mo init diha basig makatanaw mo YouTube search lang Mama Julian Family tanawa daw ning tagtangon niya ako mas official kay official ko to mas official Dahil kan mo sa din. tanawa diha ma'am kanang kinsa na dun ang na diha sa Mama Julian Family Channel tanawa ko na ang dabuhay ang tagtangon niya ang kuan o sila mga timo Naan sa may video nga kamundo ha? ha wala lagi ang sila gipatanaw pag pento na sila wa sila katimo Nawa sila. Nawa sila, kanimog ka sila ang ganyan na. Kung sa kayo matinan. Ala, uy, nga na sorry ma'am, nga na pwede man gud mi basta-basta ko gawat lagi ma'am kay daghan lagi summer. Labi na karon ko, dai mo igsoon sikat bisan na mas hindi gagang scam sa isang account. Apply gid taga tong account, scam mo ta. Hindi na isa gol na rin mag-sikamas. Usa lang. Isa lang. Ilahin na, para bubuyog din na, duha. Kung ako, pag-apply na mo, why, Video mo, karaghan man mo siguro. Video ko. May dala na ka, kaliwa. Why, problema. Kaya sikat naman ito sa video tagbilaran kay wag yan pag sumlo rami, alihira mi. Mm. Ako si Mayo. Kung kaya ginusama man ko, sa bang ko. Wala ko budget pang video. Kaya natubad ang video kaya sa video. Karon ang video ko ana. Pero to gen 2G dahil. Smina na. Ang account? Mo abli open account? Ako na lang bang kaya naman diba? Di, kung paano na mo, $10 man. Mm. Kung palit ka $1. Yung pwede rin di nga na, panayla, piso ka. Kuhan nilalim. Wala na nitawag si Ruel ni mo. Hindi na padagin mo kayo. Wala na nitawag si Ruel ni mo. Napasan naman, hindi mo tanan din. Kasukan. Saan na, huy, dito na, may laki magsasat na. Sa Ruela. Jati, tanong ko lang, kilala mo si Julia Purato? Julia Purato. Virginia. Kita? Artista mo din na? Murato man. Marito man to. Burito na.
Ay, gagaw dyan yung ito. May tawag siya, tagdaw. Suko. What is the ina nga kuan? Jury ba to? Kuya batasan. Kaya na siya, pwede usap tayo, please, sa passport ko, I need your help. Tawag siya, alauna 27 sa kadlaw. Suko. Suko dito. Sinawag ba? Bisa niyo bukas sa ang hindi ka. Wa ko yung matabang niyo. Ako binuha mo ba siya? Dahil na tuzo. Ako ba tante? Sige, gusto ko rin sunod eh. Wala. Patay bulo ko pa naman ako. Masa mo pre? Ano na mga pre ni? Ano may nga ni pod? Abli. Sige. Ano na yan? Mara ba saging? Ano na? Ano to? Igisa naman yan. Isa niya yung mga isa ba? Nami bago yan. Dali ko sabi na sa bulan eh. Ate ko, siguro kain ka. Saging din. Isa mo lang gini. Sige mo rin daw. Di sa ko kay Will. Abo ko dito mo eh. Kuan man kung mahimo ba, pero Wala julain. Iko ano lang dito lang. di ko pala na Will kay makita ko kanay oo ba. Oo. Di ko naman sa kay hindi ko nagpunta. Ha? Wala na lang ka na ron. Ako na sa'yo, busy mo ni Kari. Di, Ay, sa sabi mo di. pagbuklawan pa na. Tawag Diyos. Pagbuklawan pa nagsing kamas. Hindi na ba tawag Diyos bugno na? Masa man? Para sa ka. Huwag mo kung katulad sa Diyos. Ito nga na, maglanay. Masa man? Hindi na ba tawag kay bawat kristi. Pagbuklawan na na. Ano sa ko? Patuloy ko na sa Sure, lagi isa mo na tanan mo. Di na. Kani. Pagbuklawan na. at ito sa pwede gulay dyan. Ano, hindi ka katawag ka? Mami, mga bata ito. Ang gisa ko na yung mga bata. Ha? Ang gisa ko. Oo. Dahil duha ka bata diya. Kuan man nito mga kangtis to. Ilang apilan karon? Check ang dis. Kunti sila. Kungti sa mo man siya to kuan nila. Eh, diskula ni. Abo itong pista halos na ng adlaw disco. Wa ka mo ani Kaya na, ino sila manis ko rin. Sinuktan. Bana. Anak. Hindi ba siya walang gumawag? Hindi, basta asa ni Papugnawon. Hindi mo isa ko rin singamas. Isa di, kay Amy na. Mukha na si Juan.